Ha? Na-testing yung ginawa natin. Tatanggal natin yan, itong bubong. Tapos pagtanggal, maglalagay tayo ng hollow blocks. Papatungan ng hollow blocks, pero ano yun muna, tiktikin muna ito dyan. Hollow blocks tayo lang. Isang patong lang. Pero tatanggal natin ito isang May hollow blocks tayo din ba? Wala pa. Bibili ako na yan. Kuha ko mamaya.
Na-testing yung ginawa natin. Puting-puti na. Saan bibiling ko? Wala siya ba ito? Nag-taxi tayo din. Wala mo ng bayad. Wala na ito.